Yun. So, andun sila sa kabila. Yung McDo. So, sa kabila yung doon. Yun. Sa 7th floor. Ayun o. 7. Mamaya. Doon kami sa kabila. Oh. Yeah. Iyon no. Laki ng ano, maganda rin yung BGC, lalo pag gabi. Pag gabi rin maganda dito pag gabi. Yun. Oh. Yun lang, wag naman sana malubat. Sabay ganun. Malubat talaga. Oh. Tumabi muna tayo, tumabi. Ay, sa BGC. Pasok muna. Yun. Yun. BGC. Oh. Ganda naman sa BGC. Wow. Ano to siya? 7 Street. Tumabi muna tayo kay may nag-live. Pasok muna tayo siya nagla-live. Okay na ano?